Purihin ang Panginoon, bago po tayo magsimula, tayo ay sandaling manalangin. Papagpalang Diyos at may abaging Ama, maraming maraming salamat po sapagkat kami binigyan mo ng mabuting pahinga sa magdamag at ginising mo kaming sagana ang iyong lakas at kagalakan. Kaya sa mga sandaling ito sa aming pagbubulay, tulungan mo kami na naming maunawa at ang iyong mga salita ay patuloy na maging ambag upang ang aming pananampalataya ay malubos. Maraming salamat po sa pangalan ng Panginoong Isus. Amen. Mga kapatid, yang tayo ay maging masugid sa paglilingkod sa Diyos. Purihin ang Panginoon. Kaya yang ating mapaglilingkod yang ating mapagdalo sa ating Sunday School bagamat ngayon ay pandemic pero kahit sa ating mga bahay sundan natin lahat ng ating mga online nagawain bawat prayer meeting bawat Bible study at Sunday at Sunday School at worship at evangelistic. Lubos nating pinagyayaman. Bakit ho? Ay talagang malapit nang dumating ang Panginoong Iso Kristo. Bagamat ating nakita tayo ay sa marami nating pag-aaral, ating napag-alaman na ang Panginoon ay muling babalik. Yang muling pagbabalik ni na ating Panginoon ay dalwa. Babalik siya para sa mga banal, yan ang rapture. At babalik siya kasama ang mga banal bago ang malaking gera sa Armageddon. Purihin ang Panginoon at tayo ay nagagalak sapagkat sa ating pagsunod sa Panginoon ay hindi sa walang kabuluhan. Ang pagsunod sa Panginoon ay mayroong magandang kagantihan sa buhay na ito at sa buhay na darating. Kaya maging sa bagong langit at bagong lupa, tayo ay kasama ng ating Panginoon. Bakit? Ay siyang may pangako niyan. Hindi lang sa buhay na ito, pati sa darating, magpakailanman. man. Purihin ang Panginoon sa ganitong katotohanan tayo ay nagagalak sapagkat ang Diyos na tumawag sa atin ay tapat at wala siyang sinalita na pangako na hindi tutuparin. Ang Diyos ang tagatupad ng kanyang mga pangako. Purihin ang Panginoon. Kaya tayo ay nagagalak sa mga sandaling ito sapagkat ang ating Panginoon ay tapat. Kaya yung ating mapagtatapat ngayon, susuklian din ng katapatan ng Diyos. Kaya doon sa mga hindi nagsisunod, tapat din ang Diyos. Ilalagay sila sa impyerno. Pero sa mga nagsisunod, ang Diyos ay tapat. Dadalin sila sa kanyang kaluwalatian. Purihin ang Panginoon. Kaya ang Panginoon ay siyang dapat nating panatilihan at sundan sapagkat ang ating mapagsunod ay hindi sa walang kabuluhan. Purihin ang Panginoon. Kaya sa ganitong katotohanan, ang ating pag-ibig sa Diyos ay maging totoo. Dahil ang pag-ibig sa Diyos, pag yung pag-ibig mo ay hindi magustuhan ng Diyos, hindi ka umiibig sa Diyos. Kaya yung pag-ibig sa Diyos, yung gustong pag-ibig sa Diyos. Pag ang pag-ibig mo ay ayon sa iyong pamantayan, hindi yon pag-ibig sa Diyos. Pag-ibig pa rin sa iyo. Ang pamantayan ng Diyos, ibigin siya higit sa lahat. Dahil yung hindi iibig sa Diyos, susumpain. Yan ang sabi sa unang korinto. Ay paano iniibig ang Diyos? Higit sa lahat. Pag hindi higit sa sarili mo, hindi pag-ibig sa Diyos yan. Ang pag-ibig sa Diyos, higit sa sarili mo. Purihin ang Panginoon. Kaya sa bagay na ito, mga kapatid, yan ang mga bagay nating dapat pasaganain. Pag-ibig kay Kristo at yung magandang mga ugali at yung pag-ibig kay Kristo ay ang ibig sabihin, ibigin higit sa sarili. Purihin ang Panginoon. Kaya tayo ay nagagalak at nawa. Ang Diyos na mapagpala ay basbasan tayo sa umagang ito. At tayo ay manalangin. Mapagpalang Diyos, maraming maraming salamat po. Kami iyong gabayan at sa aming mapanalangin. Tugunan mo, Diyos, ang aming mga daig. At kami ay magpapasalamat at magpupuri sa iyo sapagkat ikaw ang Diyos na tagapagtupad ng mga pangako. Salamat po sa iyo sa pangalan ng Panunong Isus. Amen.